Ito mga basag na itlog, bigay lang ito ng pinsan ko na mayroong poultry sa tabi namin. O diba? Kahit basag yan, pero hindi yan matitira. Ilagay mo lang sa freezer para ma-preserve at pwede mo pang i-fry, i-sinuam for a days, for a week. Every week binibigyan niya ako ng ganitong biyaya. Salamat sa Diyos. Purihin ng Panginoon. Salamat po. Thank you God. Sa pinsan kong palagi nagbibigay sa akin. Basag. Pero okay pa. Hindi pang igulang o 1 week. Diba? Yan o. Yan ang may poultry. Mayaman sila. Norwegian. Englishman. Yan. Ito ngayon ang poultry farm. Nakatabi lang dito. O, isang hakbang mo lang. Mula dito sa amin. Punta dyan. O, sa poultry farm na yan. Malawak na lupain yan. Ang aking pinsan. Yan, o. Yun ang bahay na Englishman. Pati yung isang yun. Yun. Norway. Di ba marami silang pera? Kaya yan. Taklob naman ang aking bakod ng mga halaman. Syngonium. Iba-iba. Pero hindi namin maamoy ang stinky odor from that farm. You know that? Very stinky. May protection kami, laman. Hindi namin maamoy ang aming bakod. No, aba ng bakod niyan. Yan. Bakod na bakod. Ng halaman. Look. Bakod ng halaman yan. Pero, to protect the stinky odor of the poultry farm. That's what our bukid life here. In the bukid. Doon, tatanim pa ako. Marami ding halaman. Look. Halaman din ako na. May bunga na nga to. Diba? May bunga na siya. Look. Yan ang protection namin. Yun na ang gamot ng mga tabi mo ay poultry farm. Magbigay ka ng halaman for protection sa iyong pangangamoy. Protect your lungs. Right? This halamang iba-ibang nasa bakod. Bye-bye. See you all. Thank you for watching. This is Mommy You. This is my house. And these are my plants around my yard.